Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayong araw guys, magluluto tayo ng nilagang baboy. Ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong spare ribs at saka hinaluan ko siya ng some pork belly. Then gagamit tayo ng salt, potatoes. Nagdagdag na rin ako ng corn, pero optional lang yung corn. Cabbage. Tapos yung paminta. Tsaka ito, pork cubes. Then, isang big onion. And last, yung pechay. At saka, syempre, gagamit din tayo dito ng tubig para sa ating sabaw. Nagpakulo na ako ng water sa pot natin, guys. Tapos, una, gagawin ko, ibablance ko yung pork natin. Para mawala yung lansa. Saglit lang to, mga 2 minutes lang. Ayan, hanggat sa mawala na yung pula-pula, yung dugo ng pork. After ng 2 minutes, bali, tatapon na natin yung tubig, tapos hugasan natin yung pork natin. Ayan na guys, after ng inirinse ko lang ng 1 time yung pork natin. Tapos, lalagay natin yung black pepper natin. Tsaka yung pork cubes. Yung onion. Then yung corn. Then, maglagay tayo ng salt. Tapos, after nito, guys, takpan lang natin. Tapos, isimmer natin hanggang lumambot yung pork natin. Siguro mga 1 hour. Tapos, yung apoy natin, nasa small lang yung, yung flame ng apoy natin. Pag malambot na yung pork natin, guys, ilalagay na natin yung potatoes natin. Then, lagay ulit natin yung cover. Tapos, sisimmer natin hanggang sa lumambot yung patatas. Ayan na po siya. Luto na yung ating patatas. So, pwede na natin ilagay yung ating cabbage. Ayan, lagay natin yung cabbage. Then, tatakpan ulit natin para lutuin lang yung yung cabbage. Pero, saglit lang to guys. Ayan guys, yung cabbage natin luto na. So, pwede na natin ilagay yung pechay. Tsaka, pwede pala tayo maglagay ng, dito guys, yung saging na saba. Kaso, wala akong nabili ng saging na saba, kaya, ito lang. Hindi ko nalagyan ng saging na saba. Takpan ulit natin guys, then luto lang natin siguro mga 2 minutes lang siya para hindi ma-overcook yung gulay. Ito na guys, luto na yung ating nilagang baboy. Pwede na natin tong iserve sa mainit na kanin.